Alright, hello guys, good morning sa ating lahat. So, mayroong bagong programa ang gobyerno kung saan magbibigay sila ng 2,000 pesos ayuda starting July hanggang December. So, sayang, that's total of 12K. So, di mo na ako maasa dito kasi check ko na yun sa akin, hindi ako eligible. Pero sa mga sa mga eligible gaya ng mga 4Ps, mga low income laborers. So guys, panoorin mo na yung tutorial ay tuturo ko sa inyo kung paano ba yung step by step na gagawin natin, okay? Okay, so ang ating first step, siguraduhin lang na nakapag-registered na sa eGov app. So, kapag register na kayo, i-verify nyo, dapat magmumukha siyang ganito. Ayan. So, ganyan, andyan yung mga services lahat ng SSS, Pag-ibig, PhilHealth, so mga local government benefits nandyan na rin. Kasi ito yung isa sa criteria ni UPLIFT Program para maging eligible kayo sa 2,000 pesos. Okay, so ang ating second step, so click mo na yung link nandito sa may caption. Login lang kayo dito sa UPLIFT website using your email o yung phone number na ginamit niyo